Alright mga chong, what's up? So andito tayo ngayon sa may Novaliches, Quezon City, dito sa may Sangandaan, sa may refill, yan yung refill. Nagpagas lang tayo ng konti kasi medyo traffic, galing pa tayong Bulacan. And for today's video, meron tayong pupuntahan sa may Caloocan, okay? Sa may 10th Avenue ba yun? I'm not sure kung ano yung address, pero meron tayong ipagagawa kay Maxi. Yan. Alright mga chong, samahan nyo ako. So matagal-tagal rin mga chong magmula nung nag-upload tayo ng about sa ating motor. So pasensya na kasi syempre busy sa mga buhay-buhay. Di naman tayo sikat na vlogger para mag full time. So ngayon nagkaroon tayo ng time and meron akong gustong i-upgrade para kay Maxi. So kung matatandaan niyo ano ba yung mga na-upgrade natin, so marami-rami na. Nagpalit tayo ng mga, ito tulad na ito, yung visor na pang touring o pang ADV style na visor. Tapos nagpalit tayo ng paggilid, yung RS8 full CVT set. And then suspension natin, napalitan na rin natin yung RCB Premium VD Series, yan. So nakaganyan na tayo ngayon. Yung Lumina Pro, yan, yung Lumina Pro natin na mini driving light. So yan yung mga upgrade na nakabit na natin kay Maxi. Tapos ating top box na Niura. Okay, so na feature na rin natin yan. So same, pangalawa yung Rack X. Yan, yung Rack X na mount. Okay, so solid to mga tol, yung Rack X na yan. Napakatibay. So ang gusto ko naman palitan ngayon is yung ating exhaust o yung ating muffler. So nakapansin ko kasi okay naman sa akin, ayoko talaga actually ng masyadong maingay sa kalsada. Pero gusto ko, nangangati na akong palitan yung muffler kasi nga yung yung design ba. So more on aesthetic sides. Okay. So sumunod dyan, syempre ang another reason ko ba't ako magpapalit ng muffler is because minsan pag nasa traffic maraming di nakakapansin sa atin, especially pag daytime. Kaya ako, kung mapapansin niyo, naka-on yung yung daytime running lights natin palagi. So dagdag tawag nito, dagdag visibility sa kalsada. Pero syempre hindi naman enough yun. Minsan talaga may mga driver, kahit ako naman pag naka 4 wheels ako, minsan hindi talaga siya enough. Minsan matutulala ka, tapos di mapapansin may motor na pala sa gilid mo. Ganon. So another thing do sa muffler na medyo may tunog tayo ng konti at di sa papansin nila tayo. Pero syempre ang question dyan, okay ba? Allowed ba yan ng LTO? So yun na nga, mamaya malalaman natin pagpunta natin dun sa shop kung LTO legal ba yung decibel o yung lakas ng tunog ng ipapakabit nating muffler. Ayun, so doon natin malalaman mamaya. Pero yung mga muffler naman kasi na yun, meron siyang silencer. Yan. So ayoko din naman masyadong maingay, ayoko din naman masyadong tahimik. So yung katamtaman lang, para lang meron tayong presence sa kalsada. So eto, nagtataka kayo, ano ba yung muffler na ipakakabit natin? Hindi tayo mag-mainstream like yung mga copy ng Akrapovic, yung mga Yoshimura. Okay, so hindi tayo magpakabit noon. Yung kay 01 Moto maganda rin, yung V-Lane. Okay, kaso hindi ko na siya trip dahil parang masyado na siyang marami. Okay, marami na yung nakagano, yung naka V-Lane 5. Pero actually maganda yung V-Lane na yun kasi sila tatagumpay nun before, yun yung gamit Wait lang, naliligaw na yata ako. Tatanong tayo, kuya, saan yung papuntang Caloocan? O yun dito, yung pa monumento. Dito ba? Sa baba? Tataas ako. Okay, sige, thank you kuya. Salamat. Ayun, sorry, naliligaw na pala tayo. Dito pala dapat sa taas. Yan, dito sa daan na to. Hila. Yun, ito na nga. Taas. Dragon King. Ang daming lobo one low dito. Siguro isa lang may-ari niyan. DK. Ayun, Oriental Pearl. Ayun, Dragon King. Balik tayo. Sa tabi siya ng Michelin, tapos Inco. Mga tindahan ng tools. Ayop Dragon King.
3K. Yan, Dragon King. Sir, ano? May kausap ako sa page. May kausap ako sa page nyo. Papakabit ng ano? Ng Zeus. Ng ano po? Ng Zeus, exhaust. Papakabit. Ah, sige. Dito lang, okay lang dito. Ah, pasok ko. Alright. Parang, ano to, sir, titanium ba to? Titanium, no? Mga titanium, carbon. Ito, pogi na ito. 160. Top box. So sir, question lang. Kasi halimbawa gusto ko yung medyo hindi masyadong maingay, tapos medyo bassy yung tono. Alin mare-recommend mo sa akin, sir? Medyo basic. Ayan. Kasi ito, medyo ano to eh. Medyo malutong. Kasi ito, semi. Ito, ano din, semi mga ko. Ito medyo ma-base. Ito. Ayan yung dalawa ma-bass. Hanggat lumalaki siya, lalo siya nagiging base. Ma-base siya. Pabag kumikitid siya, tsaka lumeliit. Hindi naman siya ano, umiingay na umiingay. Umiingay na umiingay. Hindi mga ganito natin. Basta may ingay ito mga ko. Pwede ba yan, sir, mamaya? Halimbawa, kinabit na natin. Parang testing. Opo, iba-iba. lahat po na naman natin dito, pipe natin dito. Lahat po ito, sound check po. Para makapili kayo kung ano gusto nyo sa pandinig nyo. Ah, okay. Sige. Pwede po yan i-sound check lahat. Sige. Sir J. King, tama? J. King Vlogs. Hello po. Simula ng baklasin ni Kuya. Nilang elbow, ano yan? Stainless daw yan, sabi nila, sir. Mainit, nag-clear muna tayo. Hoy, ito eh! Yan na! Ito na! Scream. Malamig. Ayos yung lounge nila, oh. Habang ginagawa yung motor nyo, mga tol, pwede nyo mapanood dito sa taas. Ano to, sir? May itim pa yaman dyan. Dito po talaga sila nagpapagawa. Ay, talaga? Ayos. Sa kanila. May mga pirma pa yung helmet nila, oh. Yes po. May time po sila nagpunta silang lahat eh. Ah, kompleto sila? Kompleto sila. Ayos, oh. Si Boss Keng. Baby. Ang lagay. Si Johnny Boy. Ah, ito. Ito ba yan? Ay, hindi. Iba daw. Yung
Oh, mga sikat to na ano vlogger Sila ano to Sila Sir Reed to. Boss Carl. Ayos. Ay, may nagbablog din pala. May vlog pala kayo sir. Si Sir J. King. Siya ang vlogger, si Sir J. King. J. King Vlogs. Mas basic siya Wala to silencer na. Wala rin. This Harmon. Harmon? Harmon. Silencer. Si ma'am, owner to si ma'am. Ay, di ba? Sabi ni sir, owner to. Legit carbon. Oo, legit carbon. Walang silencer. Malutong siya no. So meron ding isa mga tol. Testing lang naman. Wala. Mama, tumunog no. Achilles. Magkano naman yung Achilles sir? 8.5 full system na. So yun mga tol, pili na tayo ng muffler. So the only ano na lang ang gagawin is sasakto na lang yung ano. Kaya kung mapapansin ninyo nakalabas siya ng konti. So puputulan niya ng konti para ano, sumakto siya. So mula dun sa shop nila, tatawid lang dito sa may mga nagpuputol. Dito lang sa tapat ng shop nila. Pre, nagbawas ka sa likod. Nagbawas ka sa likod. So ganito pala rito kapag nagpakabit ng muffler. Hindi siya talaga 100% na plug and play. So kailangan nyo magkaroon ng konting adjustment para sukat na sukat, tsaka maganda yung fitting niya dun sa ano, sa mga tawag dito, sa mga elbow. Yan, para maganda tignan sa mga motor ninyo. So kagandahan dito kila DK, yung Dragon King na motor shop na to. Sa tapat lang nila. So merong nag-repair ng muffler o yung nagsusukat. So tatawid lang. Yan si kuya, ginawa niya ng paraan para fit na fit yung ano, fit na fit yung sukat ng ating muffler. So
So, wini-welding na ni sir. Napaka-pogi. Ano mga tito? Bibili na naman ako sa'yo. Bisa mo lang. Anong una yan, Jen? Ayun mga chong, what's up? Ginabi na tayo. So tapos na tayo doon. Galing kila DK Motor Shop. Sobrang ganda ng facilities nila. Sobrang quality nung kanilang lugar. Pati na tong yung muffler na kinabit natin. So yun nga pala, nakakabit na siya ngayon. Pinatanggal ko muna yung silencer para maano ko siya, ma-feel ko muna yung tunog. Tignan natin kung ano yung difference without the stock muffler. Yan. Pero so far, ngayon ang thoughts is medyo naiilang pa ako kasi malakas talaga siya. Okay, so medyo naiilang ako kasi sanay tayo sa walang sa walang ingay ba na muffler, yung stock. So yun lang, medyo nakakaano lang talaga. Medyo nakakailang sa ngayon. So baka iniisip ko mamaya, di ba nakakabulaho ako or what. Pero so far, pinagmamasdan ko kasi makakasabay ko sa kalsada. Kasi nga nahihiya ako. So far wala pa naman lumilingon na parang buisit. Ganon. Pero all goods, maangas siya sa kung maangas. Okay, maangas siya. Pati yung design, yung tunog, maangas talaga siya. Ang sa akin lang, hindi pa ako sanay na ayun nga, maingay yung muffler ko. Pero tignan natin. Tinanggal ko kasi so far yung yung kanyang silencer. Malaki kasi yung difference pag may silencer tsaka sa walang silencer. So baka ibalik ko yung silencer after natin ma-testing. Okay? So siguro sanayan lang muna for now. Hindi lang talaga ako siguro mapakali kasi nga ang laki ng pinagbago ng motor. Yan, sa forma tsaka sa tunog. Pero aesthetic wise, yung sinasabi ko kanina, yung forma, wala akong masasabi dito. Napaka-pogi niya nakakabit. Tapos ang ginawa pa nila is pina-adjust talaga nila yung elbow para yung position ng muffler is nakaganon talaga, nakaangat talaga siyang ganyan. Maangas siyang tignan. Okay, so far napakaganda nung nila nung pagkakabit nila ng muffler, aesthetic wise. Okay. So tanong, sa performance meron bang naiba? Yun, so ayun ang mahiwagang tanong. Kasi sa akin for now, hindi ko alam kung imagination ko lang to. Okay, pero ang feeling ko kasi mga tol, pagka nag-rev ako tapos umaarangkada ako, parang siya, mas responsive siya. Kakahinga siya ng maluwag. Hindi ko alam dahil open na yung exhaust, okay, malaki yung pipe or what. So wala akong alam kasi masyado pagdating sa ganyan. Pero sa ko kasi, sa pakiramdam ko, lumakas yung hatak niya. Okay, so alam naman natin, pag lumalakas yung hatak ng motor is kakakibat niyan yung fuel consumption natin. Baka may lumakas. Pero hindi ko pa alam baka nag-imagination lang ako dahil bagong kabit. Dahil sabi ko nga, di ba, adjustment period pa, bago lang. Okay, naninibago pa ako. Baka mamaya imagination ko lang yung may bearing siya sa takbo. Well anyway mga chong, maraming salamat. Sana nakatulong tong video na to para if nagpaplano kayo magpakabit ng Zeus na exhaust, ayan, so sana makatulong tong video na to. Okay mga tol, until next time, maraming salamat sa pag-subscribe at pag-support.
Yan, shoutout nga pala sa ating mga kaibigan dyan, mga Bebe Boys, ang Amaresa Bebe Boys. Tapos Bebe Boys Dayo Basketball. So pasensya na, wala din tayo masyadong upload dyan. Magaganda yung mga laban pa naman na naganap sa basketball na nakaraan sa mga dayo-dayo natin na mga liga. Yan. So subscribe nyo, Tito Ian, Ride Speed Tito Ian. Yan, so mga bike na vlog ni Ian Goleta. And then subscribe nyo Ted Mark Manlutak. Alright mga chong. And then syempre Loisky Adventures, wag natin kalimutan yan. Maraming salamat. See you, peace out, bye bye. Uwi na ako, malayo-layo pa ako.